At ngayon, nandito na tayo sa Pilipinas. Maghasik na tayo ng lagim. Lahat ng hadlang sa atin, ating papatayin. Dahil ako si Commander Coronavirus. Viral ka ngayon ah. Sino bang hindi magbabiral niyan? Coronavirus nga eh. Gago! Commander, may nakapasok na kalaban. Magkalat kayo! Coronavirus! Putay kayo! Lumpo nyo ka! Kakampino! Coronavirus! Redoors lang katapat nyo! Utang mga coronavirus kung di matablahan ng Redor. Bukan kayo natin magkulap. Ha? Kulapo? Wah, ipik yan. Sabi ko na, Barbie. Subos, wala pa yung kulapo. Coronavirus! Tanduay lang katapat nyo! Wala pala yung face mask na to. Tanduay lang pala katapat ng coronavirus na yan. Commander Coronavirus guys! Ito guys! Tapos na ang coronavirus guys!